isang mapagpalang umaga sa ating lahat. So, welcome back ulit dito sa channel natin. At saka, yun guys, panibagong araw, panibagong buhay, at sa panibagong video na naman po yung gagawin po natin. So, for today's video nga po pala is mag-unboxing tayo ng speaker. So, first time ko po siyang gawin, mag-unboxing. So, try natin mamaya kung anong may lalagay natin o magagawa nating video. So, yun mga kadonatics, no? Actually, in-order ko po to siya yung speaker na to because ano po, para po sa dito kasi nga po minsan bored na po talaga. Kaya gagawa po tayo ng paraan para malibang lang po yung sarili natin. So yun mga kadonatics, no? By the way, itong speaker na to, na-order ko po to siya sa online. Ang pangalan po ng shop na ito ngayon, ang shop po na to ay noon po yung pangalan. Noon, N-O-O-N. Noon po siya. So, ayun mga kadonatics, no? Isa po to siyang shopping online dito sa Jeddah, Saudi Arabia na medyo minsan din siselin sila ng mura. Kaya nga ako napabili kasi nag-sale po siya. So, ayun. So, nagustuhan ko naman siya kasi nga po medyo maliit lang. So, ayun. So far, okay naman din siguro. So, try po natin mamaya ng mga kadonatics, no? So, by the way, nabili ko po to siya ng 86 riyal. No! God! At saka yun, di pa po kasama yung charge doon sa delivery charge, di pa po kasama yung bati ni Budibili. So, umabot po siya ng 118 riyal SR po. 118 SR po yung inabot ng speaker na in-order po natin sa noon. So, ayun. Kaya po ako napabili para iwas sa homesick. Stressless na lang po talaga din kasi nga po medyo bored po talaga dito, kaya po tayo napa-order dun sa noon. Yun. Ibangin na lang po natin sarili sa pakikinig ng music kasi nga po parang ilang araw na ba? 4 days na yata ngayon na nandito lang po kami sa bahay. So, bored po siya talaga. So, ayun mga kadonatics, no? Sabayan niyo po ako mamaya sa pag-unboxing. So, ayun. Stay tuned and yun. Samahan niyo po ako. Yala po.
ayun mga kadonatics, no, matapos na po natin i-try yung na-order nating speaker. So maganda naman po talaga siya. Good quality, maganda naman talaga yung quality ng sound niya. So maganda, may extra bass po siya. So ayun, yun nga lang hindi natin na-try yung remote na gamitin kasi nga po wala pa siyang battery. So ayun, so far okay naman po talaga yung in-order po natin. Hindi na po siya lugi kasi ang ganda po. So ayun mga kadonatics, no. Hanggang dito na lang po siguro tatapusin natin tong video na to. At saka yun sa mga bago pa lang nanonood sa video na to. So kung nagustuhan niyo po tong video na ginawa ko po ngayon, so huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe sa channel ko. At saka hit the notification bell para mas updated pa kayo sa next video pa po na gagawin natin. So yun mga kadonatics, hanggang dito na lang siguro. See you sa next na video natin na gagawin. So yala, at saka goodbye. Ingat po tayong lahat, at saka God bless po. Yala.